Yan mga kamaster, tayo po ay magre-repair ng isang reduce power, parang EBR ata to siya. Ayan yung speak niya. Sabi ng customer, ayaw daw mag-power. Ayan, sundan nyo lang ako mga master para magka-idea kayo kung paano to i-re-repair. Ayan, bago natin gawin, isaksak muna natin. Talagang walang power. Ito yung lead nya. Dapat magkukulay. Lead yan, iilaw yan. Ayan, saksak natin doon. Ayan. Then, i-switch natin rito. Ayan, kung makita natin, hindi umiilaw yung lid. Ayan, buksan natin to. Push ko muna. Ayan na kamaster, yung binuksan ko na. Una natin i-check yung cord kasi walang power. Tapos yung fuse dito. Kasi hindi tumuloy dito sa switch. Then, pangalawa yung switch i-check natin. Ayan. Then, lagyan natin dito, kabila. Ayan. Wala siya. Then, dito naman sa kabila. Isang linya. Lagay natin ito. Punta rito. Ayan, wala. Ibig sabihin, putol yung linya. Ayan. Ibig sabihin, may problema sa cord siguro. Ayan, i-check natin to. Ayan mga kamaster, i-check natin sa digital. Naka-rinse tayo sa buffer. Tingnan natin. Meron. Check natin yung EC plug. Kabilaan. Ilagay natin dito. Ayan, kung makikita natin, wala siyang buffer. Ayan, kabilaan natin ilagay, wala. Wala din sa kabila naman. Wala rin din dito. Ayan, ibig sabihin po itong isa na connection, yan, meron to. Itong isang connection, tapat natin sa kabila. Dito. Then, dito. Ibig sabihin, wala po. Ibig sabihin, sira to. I-check natin yung fuse nya. Ito, tanggalin natin. Yan, ito na yung fuse nya. Check natin. Kung makikita natin, ayan. Kita ba? Dito na lang. Check natin. Dapat may continuity siya pag good yung fuse natin. Pag hindi good, ibig sabihin hindi nagbabuffer. Sira to. Putol. Ayan, check natin. Pag good siya, ibig sabihin tutunog yun din, babasahin niya yung resistance. Pag bad naman, hindi siya tutunog, naka-OE lang. Tingnan natin. Ayan, ibig sabihin, okay po yung fuse natin. Ayan, tingnan natin kung okay din yung switch. Ilagay natin dito. Din, dito. Yan, kung nakikita nyo, tumunog siya. Then, i-off natin. Then, i-on. Yan, good po yung switch natin. Yan, mga master.
Ito yung ipapalit natin na easy cord. Check natin to para malaman natin. Tingnan natin dito sa tester. Ilagay natin yung isang tispra dito. Then, kuha tayo dito sa isa. Ayan, kung makikita nyo, may buffer siya. Then, dito naman sa kabila. Ayan. Then, i-check dito. Ayan, mga master, kung kita nyo, okay na yung cord natin na ipapalit. Ilagay na natin. Ayan, mga master, di ko na pinakita. Ayan, kinabit ko na para hindi na humaba yung video. Yung linya na ito papunta sa switch. Then yung isang block papunta dito sa fuse. Then nagjumper dito sa itong yellow, ito yung 110. Tapos yung block, ito yung 220. Punta rito, ito yung 110. Nagjumper din siya papunta doon sa neutral niya sa 220. Ayan. Saksak na natin. Tapos kunan natin ng voltage kung meron na. Tapos kung magla-light na yung light indicator natin. Ayan. Saksak natin. Ayan, sinaksak ko na. Iwan natin. Ayan, kung makikita nyo, may light na yung indicator nya. Ayan. Tapos, ano natin, i-off. Ayan, nawala yung indicator nya. Ayan, para malaman natin kung meron na siya, i-on natin dito. Ayan, meron. Then, i-check natin yung boltahe nya dito sa likod. Ayan. Ayan, i-on natin dito sa EC. Tingnan natin, ayan, naka-range na tayo sa EC. I-check natin dito kung meron siyang 220. Ayan, kung makikita nyo sa tester, meron 220, 229. Dito rin sa kabila. Ayan, meron din. Din, dito naman sa baba. Ayan, meron din. Dito tayo sa 110. Ayan, kung makikita nyo, 113. Ayan, okay na po to. Isauli na natin to sa mayari. Ayan, sa mga baguhan at napadaan, please, pakisubscribe yung akin YouTube channel. At sa mga kasama ko na tech vlogger na laging sumusuporta sa akin YouTube channel, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung video na ito. Sana may natutunan kayo. Maraming maraming salamat.